aralin mo sa sarili mo na hindi ka lang dapat magkaroon ng active income, kundi dapat may passive income ka rin. Para it's time na makikita mo yung mga outside. Positive day delivers, this is Dapat shall be added unto you. Ang ibig sabihin mga pain na. So second is to be wise para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Positive Day Delivers, this is Dr. DDD Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc DD Sunga. And sa lahat ng gusto magpo sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. DDD Sunga. Alright, so ganito, as special announcement natin, sa lahat ng mga nag-register, how to transition your life from ordinary to extraordinary, we decided yung team ko na magkaroon ng one-on-one session instead of having it after ng lockdown. Kasi parang mas kailangan niyo po siya ngayon. And sa lahat po ng gustong magpa one-on-one ng how to start your YouTube channel and how to start your scalable business, how to become the rockstar speaker. So yung mga e-courses na available natin online na one-on-one session kay Doc G kasi hindi pa po yan nakasetup. So you can message me po. Okay? Alright, so ngayon then nasa kalagitnaan pa rin tayo ng lockdown and anxiety, stress, and everything. So I requested someone para po kantahan tayo. Kasi alam nyo tong kanta na to, gusto ko talaga siyang awitin para sa inyong lahat. Kaya lang, wala po tayong, hindi tayo makakanta eh. So, hindi masyado maganda sa pandinig. So, I requested someone close to my heart and a servant of God to sing the song para sa inyo. Para po naman kahit konti makatulong sa atin, you know, ma-ease ang ating worries. Dahil nating worries, di ba? Fears. Parang isang araw tayo na yung pupuntahan, pamilya na natin mapupuntahan ng COVID, pero in His hands, there is only safety. So, please listen to the song first bago natin sabihin ang topic natin. Ang topic po natin ay financial lesson after COVID. Okay, so please panoorin po natin with meditation.
Alright, so thank you. Thank you for watching it po. Okay, so ano ba yung mga ano natin, mga tawag dito, financial lesson after the COVID. Okay, so pasensya na kasi alam niyo may online session din sa kabila namin. May online session din sa kabila namin. Yung pamangkin ko na nagbabalay. Okay, so ano ba yung mga financial lessons natin na na-realize ngayong COVID-19. Okay? Una, di ba, na-realize natin na dapat meron tayong passive income. Tama? Okay? Kasi yan na lang yung nabibase sa atin ng income eh. So, sa case ko, may mga passive income pa rin naman tayo na nare-receive. Like, YouTube, iba pang mga passive income na meron tayo na na-establish natin sa good, at nagpapasalamat tayo kay Lord, nilid niya tayo doon sa ganong option sa buhay na magkaroon ng passive income. So, ngayon, aralin mo sa sarili mo na hindi ka lang dapat magkaroon ng active income, kundi dapat may passive income ka rin. Yung active income mo, ito yung no work, no pay tayo. Diba? Pag di tayo pumasok, wala tayong work. So, dapat may isa tayo nun, pero meron din tayong passive income. And, isa pa na medyo may income pa rin ngayon, mga online business. Okay? So, ayan. Pagsasamahin na natin. Okay? Pagsasamahin na natin. So, ano ba? Unang-una, let's have scalable business. Kaya nga, ginagawa ko po yung lesson ko ngayon na scalable business. How to start a scalable business. Kasi, isa po siya sa pwede natin gawin na passive income or online. Kasi online ngayon, yan pa rin naman ang available ngayon eh. So, like, paano ba yan, Doc G? You go to e-commerce. So, e-commerce, like, you sell something. Okay, ganito. Simplihan na lang natin para sa lahat ng mga delivers natin na simple. You can create, eto, baka kaya nyo naman, baka kaya, I can assist you with this. E-course, e-book, yan. So, yan yung, or any digital products na pwede nating ibenta, okay? So, for example, you are good in sports na, or hindi na sports, anong tawag dito, trainer ka, physical trainer or gym instructor, okay? So, meron kang alam na at least 20 or 10 types of exercises. So, i-record mo lang yan, gawan mo ng explanation, okay? Maghanap ka ng mga tips, marami naman tayong tips sa YouTube o kaya sa Google o kaya tawagan mo ko, I can teach you one-on-one paano mo gawin yung e-course. So, yun. So, pwede, tapos ilagay mo lang siya sa tamang platform. Like ngayon, yung aking e-course, that is Biblical Principles on How to Become Rich, nasa Vimeo na po siya. So, I don't know how to do that sa Vimeo, pero I'm sure ikaw kaya mo yan. Kasi ako, meron akong team that is doing that for me. Okay? So, ngayon, alam nyo, may mga bumibili sa akin ngayon. Yun. So, kahit paano, meron pa rin naman tayong income. And at the same time, nakakatulong ako ngayon. Walang magawa yung mga tao eh. That's only 700 pesos. 700 pesos, meron ka nang nagawa. Na-challenge ka pa. Diba? Nakapagbasa pa ng Bible. Okay? So, you do that. Okay? Right? So, second is, YouTube also. You can create your own YouTube. So, if you want to do it, message ka sa akin. I'm doing one-on-one ngayon ng online tutorial po. Okay? And if you can do website, sorry, medyo technical to mga to website, then maglagay ka ng mga vlog, mga articles, then apply mo lang siya for AdSense, possible. At marami na ditong nagkakaroon ng income, okay? Alright, so ito sinasabi ko sa'yo, kung hindi mo ito kaya, pwede kang magpa-assist. Hindi naman lahat ikaw gagawa eh. Look at Ty Lopez, di ba? Like siyang ina-example sa inyo, Ty Lopez, hindi siya yung gumagawa, meron lang siyang business idea. Ang kapartner niya sa mentor box, si Dr. Mer. So, isip lang siya na isip na idea. Ikaw din mag-isip ka lang. And that's what I'm doing. Nag-iisip lang ako. Anong gagawin ko? Like ngayon, I'm planning to put up one, saka na lang. Hindi pa sabihin ko pa sa team ko. Lahat naman naisip ko, sinasabi ko sa team ko, sila gagawa. So, pwede kang magkaroon ng partner. Hanap ka ng tao na Moses sa computer. Pwede kayo mag 50-50. Like yung isa kong team, isang member, may share siya sa e-course ko. Diba? Why not? Diba? Okay? So, second, passive income ito passive income na meron tayo is IMG. So, di pa lang ako tayo nag-check pero I'm sure tuloy-tuloy yun eh. IMG is giving me check every week. Okay? So, paano ba yan, Doc G? IMG is an international marketing group. Lagi yun narinig sa akin. So, advocacy niyan is to help
people financially. Nagbibigay ng free training. Okay? So, if I were you, I'll go to Makati, or message mo, connect kita kay Ma'am Lani para matulungan ka niya. Kasi ito ay, it's about, number one, una, securing yourself. So, magkakaroon ka na, you get Kaiser, magkakaroon ka ng investment, health insurance, and life insurance, 3-in-1. And isa pa po, matuturuan ka finances how to prioritize. Magandang training nila for free. Okay? Then after that, you understand everything. Share mo lang naman sa kaibigan mo sa FB. And pag may kumuha, syempre, reward sa yun, meron kang commission. And hanggang sa nagbabayad po yun. Ako, kasi na-promote ako, Senior Marketing Director. Bawat isa nagbabayad po nun, IMG is giving me commission. Okay? So, ayan. So, you can try IMG. Meron ka ng investment in health insurance. Meron ka pang chance na magkaroon ng passive income. Okay? Isn't that nice? Okay? You help yourself, you are also helping other people. Okay? Next, yan. Peer-to-peer lending. Ito, tingnan nyo na lang. So, nag-research kasi ako, lending club. Lending, nababasa nyo po. lendingclub.com. Kung paano yan. So, ito yung parang, syempre, yung pera mo, papayra mo sa iba, then may interest. So, kahit na wala ka nang ginagawa, after maglagay yung pera mo, tuloy mo lang kung anong ginagawa mo, then after that, ito na, meron ka ng income, di ba? So, the process, please visit na lang po yan. Nag-research talaga ako kahapon. Sabi ko, paano ko ayan, hanapin nyo na lang po yan kung paano kayo mag-apply dyan, okay? Ayan, so, another is, you create an app. Alam niyo yung mga minsan, yung TikTok, yung mga GoDaddy, yung mga nakikita na sa FB, mga app po yan na, alam mo yung naging click na siyempre pagtsatsagaan mo yan ng ilang linggo, ilang buwan na gagawin mo with your team o kung mag-isa ka, maroon ka sa talaga computer, isip ka lang ng solution. Like yung GoDaddy, like kung nakikita sa YouTube, it's help you to manage your tasks. Diba? So, something like that. So, you just have to be creative, something new. So, yung app, meron ako nakita top 7 na kumikita ng millions. Meron top 4 na bata pa yung iba Lalo yung mga college ngayon, no? College students or kag-graduate mo, you are into IT, technology. So, pwede mo yung gawin. Explore. Okay? Next, yan. Okay, so, kung ganito, kung gusto mo naman na ayaw mo ng e-course, e-book, you can write a module or a books na simple lang. Pwede mong i-publish hard, physical na book sa ibebenta mo. Like my book. Saan po ba? Ito. So, how to embrace transformation. Hindi lang ako nakapag-print ngayon, pero there was a time talaga naging passive income ko siya. Ganito naging strategy ko. So, naganap lang ako ng distributor or coordinator na nagbenta nito sa iba't ibang province. So, may natagpuan ako na isang tao na tumulong sa akin. So, binigyan ko siya ng parang 30%. So, that time, madami rin tayo na-receive ng mga cheque na marami rin kasi akong pinaprint nito. Madami din naman po nakabili niyan. Okay, so kaya pwede rin yun. So, ilang page lang to. I wrote it for 5 tawag dito, 5 weeks lang, 100 pages. 5 weeks ko lang po itong ginawa. And then, nagkaroon tayo ng passive income dito. Okay? So, about your experience, about your expertise, kung anong gusto mo na komportable ka muna na isulat. Okay? Start with that. Alright. Okay? Alright, so yan yung mga how to have passive income right now and online. Okay, mahalaga yan. After COVID, natutunan natin yan. Okay? So, please, kung gusto mo magpa one-on-one coaching on the, so, how to transition your life, how to start your YouTube channel, how to start your scalable business, and how to have your e-course. So, pwede ka mag-message sa akin. And, please, again, watch doon sa kanta, In His hands, there is only safety. Okay? Alright, so please share this video sa lahat may bigyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.